ating drafting phase for game number 1 of this best of 3 series. Ito na po ang pinakauling serye natin for this Saturday night special. So sana handa na kayo manood ng bakbakan nyo naman. Blue side para sa Onic and Rora nasa red side. Yeah, you know, I'm not even gonna be surprised if Rora picks up the Hylos again. You can't even blame them kasi yan ang MO ng Aurora. If it works, why change it up? That's true. Kumbaga last season, even ng season na talagang umabot sila ng Grand Finals, very successful yung run nila sa Hylos na fineflex nila between XP and Rome. So for most of the flack na tinatanggap ni MTB, I think that's one of their strongest point. Na kapag alam nilang gumagana, talagang isasagad nila sa dulo hanggat hindi pa nababasok ng mga kalaban nila. Speaking of Hylos, para sa Onic, it was picked 3 out of the 4 times. Samantala para sa Aurora, 3 out of the 5 times. Ganon ka-importante ang Hylos sa dalawang teams na to. And I'm sure na hindi yan mapupunta sa babang pick. Nasa first 3 picks naman para sa teams. Pero syempre, Lancelot YSS pa rin. Honestly, for Onic, baka mas pabor pa yung Lancelot para sa kanila. Oo, and nakita naman na natin yung kalakasan ng isang Lancelot first pick blue side. Kahit pa sabihin natin medyo may mabibigay kang Kalea sa kabila o magiging quote-unquote mahirap yung Lancelot game na yon, nadadaan kasi ng mga Filipino junglers natin sa micro. Minsan nga parang it doesn't matter. May mga teams nga na ang ginagawa kapag open yung Lance tsaka YSS, kinukuha nila yung Kalea first pick or sometimes even the Farsa. Yun nga lang parang ang danger doon kasi is if specialist yung kalaban mo, talagang mararamdaman mo yung dahilan bakit first pick yung dalawang core na yun. And Demon Kite has been spamming a lot of YSS lately. Ito na. Okay, so Farsa is open, pero syempre Lancelot, YSS nagpapalitan. It's easy. Okay. Force 1v1 XP lane battles. At ang mga Onic mukhang mag-o-oblige. Sakto, no? Wala yung lapo-lapo. Oo. Kumbaga, 1v1 master na si Edward dito. Pero mukhang nauuso na ulit yung Ruby na ginagawang parang semi-lapu-lapu o pangkontra nga minsan sa lapu-lapu. Pero open ang Kalea Lancelot para dito sa Rora Gaming. O pwede rin naman sila mag-YSS Kalea. Tandaan natin, 100% win rate pa rin ang YSS on the red side. And Kalea yung gamit ng Aurora sa CC. Then no previously na makatapat. And yes, yung update lang natalo na po. Since yesterday. YSS. O nga pala. Kanina ng pre-series. Nabasag na pala kanina o kahapon. Pero ito na, first two picks on the side of Aurora. Harit muna ka na kukunin with the Lancelot. Hindi naman na kasi makakapag-focus pa, pare. Yeah, ginawa nila ito kahapon against Team Liquid, if I'm not mistaken. Nung tinanggal ng TLP yung focus, ginawa kagad nila. I saved my nation from falling apart. Against into this. Okay, so ito na talaga yung bibigyan natin sila ng Granger dito kay Kelra. Wala simple, pero nakikita ko pa rin yung Hylos na potential dito sa Onic since wala ka naman nang itatago, nakita mo na yung CC. But knowing Onic, hindi sila magpipick ng Rome tsaka XP nila ng sabay in one phase para medyo may konting leeway pa sila. So it works na parang pwede na kunin Farsa or Selena dito. Ayun. Selena. I think, I do agree na madalas hindi talaga nila pinagpapares yung CC with a Rome. Siguro may exception with the Gatot Kacha. So now Aurora, they do have the choice of selecting between those two, yung Gatot and Hylos, kasi for sure isa lang lulusot yan. Or maybe even stolen yung isa and then banned straight away sa second phase para hindi makuha ng Onic Philippines yung matitirang hero. Kaso parang tournament na na hindi makakapagkagura counter pick against the Selena kung sakaling pumunta sa mga ganong klaseng options. And kadalasan nakikita na natin na kapag Selena yung pick, yun talaga yung nagiging response ng mga mid laner ngayon. Pero I think you mentioned this yesterday midnight, meron pa kasing tinatagong Zask si Yue. Malawak yung hero pool ni Yue. Even yung buff na Eve, lately nababa yung pick sana. Pero super interesting. Triple dash pare. They go for the Arlot. Parang matchup ng CC yung hinahanap nila. And it's also, I would say it's decent against Selena comps. Kasi parang yung Selena comps usually naghihintay. And si Arlot kasi may pambigla eh. Kung baga pag di ka mag-start ng teamfight, kami na lang. So I was about to say itong argument ito para sa Kagura, pero applicable din siya sa Arlot. Kagura and Arlot medyo gusto magtago. And ang daming info kasi ng Onic. So meron ka ditong Selena, meron ka ditong YSS. And it seems like Aurora understanding yung potential na Lunox and Yison Jin pick. Pero teka lang yung Lunox pa na to parang medyo telling na potentially hindi pa sure naman na kay Edward mapupunta ang Arlot na to. There is a chance na makakita na naman tayo ng Uranus katulad na lamang nung nakita natin kanina. And kung walang pantunaw, parang kadalasan Lunox yung pantunaw dyan.
Tsaka, kalaban nila yung Liquid kahapon. At Yisun Chin, ano din yun eh. Yisun Chin Lunox versus yung Harit nila. Nahirapan sila, pero nanalo sila. Pero sabi nila, okay, wag na lang. Boss, matindi. Pag Pilipinas kasi, okay, nagmamatter yung mga matchup. Okay? So parang might as well, tanggalin na lang natin. And then, ang kinagandahan sa ginagawa ng Aurora, either way may makukuha sila dun sa dalawa eh, yung Gato at Hylos. Yeah. There's with this Aurora, kailangan nila din yung tankability ng mga heroes na yon. So, since sila yung nasa red side, yung fourth pick very strong in this scenario, pwede nilang kunin nga yung matitira doon. Sa Gatot, Hylos. There's an option of the Badang. They ban Hylos themselves. Ganda eh, kasi parang pag kinuha mo yung Gatot Kacha, may pang-re-engage ka sa YSS. Yeah. Tsaka kung sakali namang Gatot Kacha yung mapunta sa Onic Philippines, you have the classic combo of CC Gatot Kacha. Yeah. Pero ano pa yun? Alam mo, ganitong yung ginawa ni MTV sa international stage. Kasi binablock nila yung Beatrix ni Kelra. Yes. Usually yun yung pinatatapat sa Harit lately. Even last season, nakita natin yung match na ilang beses. Kanina nakita natin. So if you pick Gatot Kacha here, maaalala ni Kelra, ganito yung tumalo sa amin ng Aurora Turkey. Tinanong na lang ako ng Gatot Kacha. Yeah. Pero may option ng Onic na mag-Kimi dun sa gold pagtapat dito sa ano. Wow, nice pick on the Grok. Yung Kufra, tempting para sa Onic, pero dahil dun sa presence ng Grok, baka mapaisip dito yung Onic. But don't you just go Gatot? Ako feeling ko it's open. Actually, akala ko nakaban the safest option para dito sa Onic Philippines. Ang ganda ka-combo sa CC, tapos nakakadagdag pa ng pang-ilang doon sa Lancelot. May option din ng Ruby, by the way, para sa Onic. Pagtapat nila dito sa Arit. Why not gold? Pre, Ruby Gold! Diba? Ruby Gold. Pero Ruby Gold. Ruby Gold actually. Pero nakikita ko rin yung Bruno na option dito sa Onic para if-force nila yung reach ng Rora, tapos lalamangan nila sa range. Yeah. Kimi also looks really good para sa Onic. Moscow. None of the above ang naging sagot. Comfort pick ang nilabas nila with the Edith locked in para dito. Wait a minute! Hindi comfort to, pare. Edith roam. Yeah, it's not even comfort. It's flex. I mean, flex yung Brusco. Kasi nilagay yung Edith sa code lane. This is interesting kasi mapapansin mo ko, parang hindi ganun kaganda yung Kagura. Let's go, Valentina. May Edith eh. Para may Edith. Valentina ni UA, man. Oo. Shoot naman, meron din. At ang magiging problema doon is yung Moscow later on. Siguro pag yun nga, nakopya nga niya. Madali kasing kopyahin yung Edith room kasi nasa harap literal eh. Lilia, Val... nag-Novaria si Mr. Yu. Mainit pa, no? Pero mukhang Valentina na nga, the classic answer to the Edith. Pero in terms of the laning phase, ano ba ang itsura ng Selena-Valentina matchup? Meron kasing option. I think naturally maganda yung palitan nun na feeling ko lamang pa rin yung Selena. Kaso meron kang Grok na kakampi dito. So, in combination that maganda. Level 1 ng Edith plus the Selena, pretty bad. Pero kasi may threat naman nung kill. Yun siguro nakakatakot. But this is the PH teams eh. Wala namang magkakamali dun sa may mid lane. So, to answer your question, Tio, ay naniniwala ako na mukhang mas maganda yung level 1 ng Rora mid. Especially knowing yung rotations na usually ini-enforce ni King Kong na dumadalo sa mid. That makes the mid lane very strong for Onic. Pero pag umabot yung Aurora sa natural level 4 spike ng Valentina, ang daming problema ng Onic kasi pwedeng kunin yung Curtain's Call, pwedeng kunin yung Primal Wrath, pwede ring mag-transform ng Selena si Yue. At sabay-sabay pa ang mga power spike ng mga heroes dito ng Aurora Gaming. And this is the second matchup ng Aurora Gaming na masasabi nating napakahirap para sa kanila. Kahapon ay kinilaban nila ang defending MSC champions. Ngayon naman ay kakalabanin ng Aurora Gaming ang defending MS Series champions. Pasok na tayo sa Land of Dawn. Mukhang ultra-lish talaga si King Kong dito. Ang nakikita ko dito pwedeng out ng Onic is yung late game. They have a tricore setup na naman. Farm heavy. Ang problema lang doon is usually paired up yan ng mga Farsa, Vexana. May mga magandang wave clear kung na namang counterplay mula kay Light. But for Aurora, napakalakas ng mid game nila. Yung talking about just the power spikes with this Harith, Lancelot, nakakatakot yan. Baka hindi umabot sa power spike ang Onic. Plato lang si Kirk.
Yun naman talaga, no? Pera-pera lang, saktong sustain. At grabe yung paggamit ng Earthen Rampart dito for Light. Talagang nachachambahan with the concussive blast at, as well. Ibang klase talaga mag-trade yung Grak, no? Yung mga ganong klaseng early game trades. Yeah. Pero ang ganda rin nung ginawa ni Brusco kasi parang inalay niya na yung HP niya Oo nga eh. para hindi ma-freezan si Super Prince. Na-clear pa rin nila yung wave under the tower. Nilatag nila yung trap and then finner skill gamit concussive blast talaga para ma-clear yung wave. Kasi nakadalawang Earthen Rampart si Light sa may middle lane. So na-equalize yung lead sana na meron dito yung Aurora. So again, very big threat yung mid lane rotation ni King Kong na ginagawa niya ngayon. Ayun, napapunta siya sa may middle lane. Pero makaka-dodge away pa rin naman ang Aurora kaso may nakaready pa. Ayaw umalis. Sabi ni King, sige na ako eh. Tsaka nararamdaman din ata ng Aurora Gaming na alam na nila by this point na paulit-ulit dadaan ng mid lane dito si King Kong. Might as well, iplanta na natin si Light ang around that mid lane dahil parang prerequisite din kasi for both teams na makapag-clear agad safely para makaikot ang kanilang mid-roam tandem. Oh, Prince, pana kay Light. Medyo mahapde yung kagat dito ni Super Prince pero Grak pa rin naman niya. Yeah, yung traditional na sagot sa isang Selena, yung Grak. Pero wala na kasi yung first kill eh. What? Kirk, zoning out. Grabe, sobrang tapang. Oo, talagang alay buhay pa. Sacrifice makukuha ng Onic yung pagong pero lalaban pa ata yung Rora. Yue, natali dito ni Kirk. So hindi sila maka-engage. Sakto yung pagtabi nila ni Light. Hindi makagalaw yung Valentina. Kakaiba si Kuya mo, Kurt, doon. Magkakaroon ng mainit na trade dito. 1v1 lamang. Pero makapag-region naman si Doming Kite. I just wanna commend yung ginawa ni Kirk doon. Level 3 pa lang. Inching level 4. Na-zone out na agad nila si Demon Kite. Sobrang critical nung unang waves para dito kay Kirk na-advance niya. Parang yung nangyari, siya yung una dun sa wave. Tapos kung hindi nagkamali siya din nakakuha siguro or sila yung nakakuha nung crab. So kaya nauna sa level 4 doon si Kirk. Sobrang tapang niya. And Demon Kite opting to go for the farm. Mukhang second turtle yung mas minamata dito ng Rora. Yeah. Unfortunately for Aurora, di nila magagawa yung keys to victory na nilatag ni Wolf kanina kasi Arlott yung hawak niya laban sa CC. Medyo kailangan nila ng additional wave clear para maunang makalabas si Edward. So maaga napunta si Kirk doon sa pagong. So parang trade lang din talaga yung harbi ng Aurora. Farm lang kay Lancelot. As long as hindi napipigilan yung farm ni Demon kahit masaya sila. At hindi pa naman ganong kasama para sa Aurora Gaming, no? Na buhay pa rin ang lahat. Nakuhaan lamang sila ng isang turtle. In fact, yung power spike nila ay kaka-online lamang, level 4. Para sa lahat ng kanilang mga miyembro, ng susunod na team fight ay malaki ang chance na makita nating makalamang ang Aurora doon as long as I think ay mauna sila sa pag-engage. This is why I feel like yung third pick ng Arlott mula sa Rora ay curious to me kasi parang hindi ko pa nakikita ganong combo. Pinapauna na lang ng pana dito si Yue, but that's just some pocket. Alam natin, mid control. As long as itong lineup ng Onic ay nakakapag-farm sa gilid with CC as well as this Moskov, sabay nakakakontrol yung mid with King Kong, they're gonna be fine kahit tumagal tong laban na to. Yeah. Ang medyo malungkot dito for Aurora, no? Even though masaya sila nagpa-farm sila, yung duo ng Aurora sa mid parang hindi makagalaw kasi naka-lock in yung mga pana dito ni Super Friends. Ang daming vision na nakukuha tulad na sila mga kanina during the dropping stage. Yeah. So medyo mahirap din even yung objective takes for Aurora. Pero nauna silang nakapasok dito sa may pagong sa Onic. Sila yung kailangan pumasok pabalik. May Mountain Shocker na kinasa. Sa King Kong, they will get the vision but they don't have the position. Ikumpleto ang mission ng Aurora. Final slash dito mula kay Edward. So dito matutumba. Una si Brusco pero nandoon yung curtains call mula kay Kirk pero hindi na sila makakaharap ng additional kill. And Aurora Gaming ngayon, nakakalamang ng 400. 1 kill plus the turtle at may 1v1 pa dito. Kelra versus Doming Kite. And this is the early game power spike ng isang Harith na ine-expect natin. At umaaligid na rin si Demon Kite. The Kite Brothers versus the K&K Connection. Nagkakatingin na dito sa may bandang bottom lane. Kite lang, kuha ng plato. Kelra, madedepensa pa rin naman niya yung bottom lane. But so far, Aurora, sila ang lumalamang sa race. Alam naman natin na ito yung power spike para sa Rora Turtle 2. At kahit may magandang rotation yung Onic dun sa first turtle, hindi nila kayang i-match talaga yung second turtle fight. Uy, King Kong with the Mountain Shocker. Good dodge. Mula kay Edward. But that's 2 minutes na walang flicker si Edward. At mukhang aabusuin ito ng Onic Philippines. Si Kendra ngayon ang bibigyan ng rotation mula dito sa Aurora Gaming. Pero may malaking nangyayari sa mid lane, ha? Sinubukan nakawin yung Crapper Demon kahit again. Tulad sinabi mo, natali ni Kirk yung Lancelot at pati na rin yung Valentina. Tirmaan ng paana mula kay Super Prince pero kaharang si Edward. Grabe yung depensa ng Aurora. Wala pang nakukuha. Still just 1 kill. Pero lamang na ng 1,000 ang Aurora Gaming. Dito na natin siguro masasabi na yung early game power spike talaga ng Aurora ay sinusubukan lamang i-minimize ng Onic Philippines.
if you're Onic, syempre nagmumukhang if you're a fan of Onic, I mean, when you're looking at the gold, parang makakabahan ka. Pero ito talaga yung shape ng mapa. In fact, Onic are getting away sa first 5 minutes natin. Yeah. I'm actually surprised na hindi pa sila ganun kahirap dun sa pagkuha ng farm. But then, hindi pa rin tapos ang unos. Dire-diretso pa rin ang pagkakalamang dito ng Rora. It would take maybe 15 minutes bago pa tuloy na makaramdam ng lakas ang Onic. Tsaka nag-aabang din tayo no, ng isang winning team fight mula sa Aurora Gaming. In fact, this might just be it. The second turtle, no, the last turtle of the game na mukhang sisimulan na. Hihilaan mamang ni Brusco. Pero nandiyan din naman si Light. Si Kirk in a zone out ng Aurora Gaming. And this might just be a free turtle. Papalag kaya ang Onic Philippines! Brusco na iwan tectonic charge mula kay Light, momentum breaker para sa Aurora. And mukhang laboring pagong na nga at naata to para sa kanila. Pero Skirk, nakasilip pa rin naman. Pero Demon kahit hindi na binitawan yung objective na yun. And they still get the third turtle. Di pa tapos though, Edward, pana slash, may bandang ibaba. King Kong, makakalayo naman however, top lane. 1v1 between Tomacat and Kelra na puwersa. Yung Zaman Force, although na-clear din naman ni Kelra yung wave na yan, pero look at Light. Nakaabang sila, pwede sila mag-transition mula sa mid papuntang top lane. Ganda ng switch ng Onic mula dun sa bottom lane, papunta sa top, nandun yung gold laner. Pero sinagot agad ng Rora, after that turtle fight, madali itong si Doming kahit napuntahan si Kelra dun sa may top lane. Oh, ngayon no, si Kelra talagang kailangan ng alagaan. And this is something na hinihintay natin, no, yung late game Moskov. Sa ngayon ay lamang ng halos 1,000 si Harith against this Moskov. And pakiramdam ko ito naman talaga yung in-expect natin kapag ganitong matchup ang tinitignan. I mean, usually yung mga YSS lineups, ito yung mga Deadpool squad eh. Kaso ang problema kasi parang yung lineup nila parang bukas pa magkaka-farm. Kasi may Moscow, may CC. Kailangan mo kailangan mo mag-ani ng matagal para sa Onic Philippines. Pero tulad ng binanggit ni Wolf, parang chill lang eh. Parang sige, farm tayo. Oh, Brusco. Ganun cast onto Light, wala yung kanyang shield. So hindi CC immune yung Grok, pero may nakalatag na trap, may damage na natatanggap dito yung Onic Philippines. Good pokes mula dito kay Yue. Pero nakakaaliw no, yung mechanic ngayon ng Grok kung saan CC immune ka kapag nagsiskill ka. Pero Kirk! Vengeance, ginamit ng CC, that's parang and hinintay niya matapos yung Vengeance. Mainit na magarit dito ha. Kahapon pa mainit si Doming Kite. And with that, his first kill of the game. Here comes the SOD pero mukhang may engage pa dito sa baba. Si Brusco ay mapapaflicker na. Pero Tori na lang ang kukunin ng Aurora Gaming. So, ito na yung tunay na problema ng Onic. Kasi kanina, nung mga turtle fights pa lang yung palitan, hindi pa nila problema yung siege ng Rora. Yeah. The biggest problem is yung wave clear ng Onic ay sobrang committal. For example, they will have to pop yung ultimate ni Brusco o kaya naman si Super Prince kailangan mag face-to-face dun sa minion wave. And that's also true for King Kong. It's gonna be a difficult defense, difficult next 7 minutes para sa Onic. Yeah, yun yung malungkot eh. Kasi kapag hawak niya yung Lancelot, ang dali lang ng wave clear eh. Ngayon, pag tinik na may lineup ng Onic, parang si Kerra lang yung may wave clear. Kasi si King Kong, para mag-clear ng wave, kailangan niyang gamitin yung Traceless. Aurora, confident with their control on the map, takes the first Lord. Ang tanong, kaya ba kumuntas ng Onic? Hindi na ata kasi nasa taas pa si King Kong. And that will be the Lord, the first Lord of the game. Going to Aurora Gaming. At hindi na ata lalaban pa ng team fight ang Onic Philippines sa mid lane. Magiging trade however ay makakakuha ng Torres sa taas ang Onic Philippines. Pero ang Lord ay nagmamarcha na. Mukhang may trade din sa baba. Turret makukuha dito ng Aurora Gaming. Maliban na lang kung biglang pumasok ang Onic Philippines. At hindi na ata nila gagawin yan na even pa ang trade ng ating turrets. Siege talaga yung habol ng Aurora. Malaking problema nga to for Onic kasi kailangan nilang huminga pa for the next few minutes para kay King Kong and Kelra. And yun yung hinihintay natin, no, yung mag-online ng K&K connection. And the problem is, medyo semi-late game. Itong dalawang pick nila, the YSS and the Moscow, pang-comeback talaga ang inaabangan natin. Pero pumipera na rin naman si Kirk. The moment na makakuha din ng pera ang Edith na to, or rather ang CC na to, ay tsaka natin makikita yung effects ng Onic Philippines. Pero lumalaki na ang gold dito, tapos hindi pa natutunaw ang Lord. Kita nating problema din para sa Onic is mahirap mag-split push yung Moscow. Hindi pa kaya ni King Kong sa moment na to, especially with endless battle. Hindi mo kahit. Gusto ko yung kabisado niya yung timing ng Thorn Rose. Oo nga eh. Talagang hintay niya yung sunod na Traceless para ma-dodge niya. Kasi kung nag-dash siya doon, tapos nag-dash pa si Demon, kahit abot siya ng sunod na Thorn Rose. The Holy Shield na being popped dun sa may top lane kahit inattempt ng Onic na depensa yun. Masakit eh. Free resource. Any port in the storm nga para sa Onic ngayon. With the Aurora, they're not letting up.
yung tempo nasa kanila. At hindi rin sila gumagawa ng mga risky plays. Oh, sakto din naman. If you're Onic Philippines, pangit din kasi na masyado yung inaabantehan and I think they're getting what they can. And yun naman talaga ang inihintay if you're Onic Philippines. But for Aurora Gaming, lamang pa rin sila. Lumalaki pa nga yung lamang. In fact, one big light play. This could be the end of that game. Yun yung inaabangan natin. Isang malaking set mula sa Grok. That tectonic charge, knocking up 2 or 3 people. Pwede na eh. Kasi nasa kanila na yung power spike ngayon. This battle brute force and then war axe para dito kay Demon kahit kaya namang burst at di pa nga natin masyadong pinag-usapan dito yung Harit na tatlo na rin yung buong buong items. Technically speaking, Onic can actually kill one member or two ng Aurora kapag meron sila magandang initiation. But it seems like Rora, dahil dun sa mga pwestuhan na ganito, katulad ni Light, yung nanggugulo ng ganyan, mahirap makahanap ng magandang opening for Onic. Ito yung sinasabi mo, yung vision. Kahit ang daming kita ng Onic, parang yung ang sagot ni Light dito, sige, try mo. And tulad yan, tinatry nila umatras yung Onic. Si Kurt yung napuruhan, tectonic charge, ginamit pa pero hindi na nga ata kailangan. Medyo nagsayang ng flicker dito yung Aurora pero still, hawak nila yung mapa. Oh, tsaka imaginein mo kung may pumalag, kung may nag-respond mula sa Onic Philippines doon sa overstep or sa misstep ni Kirk, ay siguro na-knock off din ng tectonic charge. Pero 15 seconds pa naman para mabuhay yung CC. In fact, aabot pa nga siya doon sa Lord. At medyo bumibilis na rin, sumasakit na rin si Kelra. So, parang 10 bits pa rin eh. Ang problema kasi pag nag-overcommit ka dito on Onic, ang taas ng counter-engage potential from Rora. Lancelot, tapos meron ng Valentina na pwede copyin yung Edith. And then, ang isa pang problema ng Onic, yung split push. Kasi itong split push ni Kelra, typically nangyari sa Moscow, ang hirap i-pull off versus Lance and Arlot ng Rora. Rush Lord para sa Aurora, nakaharap si Edward, pana slash. On to Kirk, hindi nila maabot yung CC, pero nandoon pa rin naman si Edward, ang daming vengeance stacks. Pero hindi pa rin enough yung follow-up. And Aurora slowly burning yung tempo ng Onic. Dahang-dahang sinasakal yung mapa at yung farm. Oo, ang ganda din kasi yung mga objectives talaga, Wolf. I think it's already 2 turrets, 2 lords, or 2 turtles rather. Uy, Edward. At ang mga nagiging trade lang dito ng Onic Philippines ay Torre. Kirk sumusubok ng isa, Pana. tatama ang pana! Pero hindi sapat yung damage. Kamuntikan lang. By the way, kanina nag-split push si Kelra habang nangyari yung Lord at umabot lang siya dun sa may bush, dun sa may top lane. And typically kapag isang normal na Moscow game, kapag Lord 2 tapos hindi nyo kayang lumaban, makapag-split push hanggang second turret yung isang Moscow. Pero in this scenario, like we said, yung Arlot, yung track ng Lancelot, hindi kaya ni Kelra kaya napauwi din siya. So no trade-off for Onic. At aamba pa, dadamba pa nga ang Lord dito sa mid lane. Hindi pa naman makapag-push ang Aurora Gaming. May Lord pa or rather waves na niluluto ang Aurora Gaming sa baba. Nandiyan na ang Earthen Rampart. The threat of the tectonic charge is still available. Flicker is up para dito. Edward! Final slash mula sa kanya. Brusco naabot nila pero unang tutumba. Si Edward, tumumba rin naman si Brusco. 1-on-1 yung naging trade-off. Pero Demon kahit tinamaan ng pana na force Purify. However, Kelra, nag-aabang na. Nag-iintay na may bandang likuran. Tinamaan ng pana sila. Super Friends, And they find one. Abyss na laro is available pero hindi na nila itutuloy pa ang kanilang pinabalak. Pero teka lang, hindi pa tatapos yung laban. Alam ni Demon kahit ang angulo ni Super Friends with that dodge as well for the Thorn Throws. Kamuntikan, naging maganda yung set dito ng Aurora. Nandoon yung punish ng Onic. Naka-ready sila, men. And yung initiation coming out from Edward, although it caught two, Brusco, nakagamit pa siya nung kanyang ultimate para makapag-dash out. Eventually, ay napatuma pa rin si Brusco, but that forced Aurora na mag-overcommit din naman. Walang natulak ang Aurora sa push na yon. And Super Friends, syempre, tama pa rin talaga yung pana. 2 kills for Onic. And yung importante doon SOD connected to Kelra, that actually forced Doming kahit na mag-purify. And I think medyo milagro pa nga ata na sa kalamangan na mayroon ng Aurora Gaming ay nakadepensa pa rin ng Onic Philippines. Walang bumagsak na inhibitor turrets. Yes, mga ilang pitik na lang yan. Light. Pero mukhang hihintayin pa nila ang susunod na Lord. Lamang pa rin naman ng Aurora Gaming. Wolf, paano ba sosolusyonan ng Onic Philippines yung tempo na hawak kayo ng Aurora Gaming? You're doing the right thing na talagang minimize your mistakes, minimize yung mga losses mo. Kung sakaling may mamamatay na roamer o kaya na isang explainer, be happy with just one, tapos focus ka na sa pag-wave clear. At this point, hindi ka pa rin talaga malakas. Kapag nakakuha ng pick-off, that would be good. If there's an overextension for Aurora, take it. Pero sa ngayon, they have to fight for scraps. At tiis pogi lang talaga mula sa Onic. And you mentioned tiis pogi, Wolf. For Aurora Gaming, di na nila kailangan magtiis. Hawak nila ang gold lead ngayon. Sino yung kailangan nilang hanapin? Is it King Kong or Kelra?
That's tricky. Feeling ko si Kelra number 1 pero mahirap yun eh. Oh, inahabol. Demon Kite, they see the Lancer of Kelra! Uy. Loaded damage output from the Moscow. Quick turn! Bumalik natin sa Lord Super Prince. Getting the Lord, hindi nakaabot yung Aurora. Pero nag-ahanap sila ng dugo dito, Yue. Following Kirk on the top side. Vengeance mula kay CC. Pana! Tatama mula kay Super Prince. Pero tutungo pa rin naman si Kirk. Pero lumabas na yung Lord sa may middle lane. Imaginein mo yung gold laner mo, yung nang zone ng jungle ng kalaban. And with that, Super Friends out of all people securing yung Lord na yun para sa Onic Philippines. At mukhang tutunawin din lang naman agad ng Aurora Gaming. Spectacular play ko from Onic, and ang reason ko bakit si Kelra ng zone out kasi nga naman may ultimate ni King Kong. And for some reason, Rora, ang layo nila dun sa Lord fight. And most importantly, ang layo nila dun sa Lancelot nila. Yeah. Hindi sila nagkaroon ng enough time para connect dun kay Demon Kite. Demon Kite did not die, pero dahil dun sa ginawa ng Onic na yon, na pag-burst din naman ng Lord, biglang nawala ng tempo itong Rora. Nagsimula sila doon sa slow push na gusto nilang buuin sa baba. Nagkita yung 8 members, yung 8 players na nasa stage ngayon. Kaso ang problema, hawak ng Onic yung river, hawak ng Onic yung mid, tapos may YSS advantage ka pa na legal map hack sa game na to. Oh, Oo nga eh. medyo tumatagal na nga rin yung laro. No, you talked about this earlier, Wolf, na 15 minutes or maybe even 17-18 minutes ang hinihintay ng Onic Philippines dito. Palapit na tayo sa lugar or sa oras na yun. Pero lamang pa rin ang Aurora Gaming. Kaya na ba talagang pumalag ng Onic Philippines knowing na 6,000 ang gold lead ng Aurora? Sa ngayon, oo, meron silang brute force prospect para kay Kirk. Kung hindi ako nagkamali, in combination with Tough Boots, kaya nang humarap niyan. Syempre, meron ding Oracle na pinili dito si Kirk. Then yung damage ni Keldra, hindi na kaya tiisin ng kahit sino member dito ng Rora. And then, the thing with Super Fritz is, tatlo din yung item niya. So, pag tinamaan dito ng pana or ng traps, kahit yung Grok with that lantern, mangangaray mula dun sa Selena. Oo, ayun, kitang-kita, taas ang damage kaya 34,000. Naramdaman ng Aurora. Actually, kahit ako naramdaman ko eh. Napaaray ako eh kasi jungler ako eh. Nararamdaman ko pag Lancelot ako, pag tinitira ako ng gano'n, parang, sige, sa'yo na yun, Lord. Uy, pero hindi tumama ang SOD ni Kelra. Pan-check din lang naman siguro before Aurora Gaming. Pakiramdam ko, the pressure is on for Light and Edward to find a play to potentially even get Super Friends or King Kong ng napakabilis. As you guys said, mahirap haniliwin si Kelra dito. It's a Moskov na may Purify. Might as well, pilayan na lang. Kunin si King Kong, Super Friends, or si Kirk. And they do have the tools. Hinihintay na lamang natin yung biglaang flicker play. And speaking of biglaan, ito yung kailangan din i-employ ni Yue. At this point, kailangan siya dun sa big burst. Kasi if you're looking at Doming Kite, hindi naman talaga ganun kalaki yung burst ng isang Harit. Although kaya mang burst na isang Harit, hindi yung parang isa talaga magugulat ka na matutunaw ka na. And 4 items na rin kasi dito si Yue. And magiging critical yung targeting ng Aurora with Yue behind. Kasi manggugulo lang naman si Demon Kite and it's gonna be very tricky for Rora to still fight this. Yeah, Lord, hawak ni King Kong. Very low kill score game. 8 kills pa lamang, 19 minutes na ang ating laro. Pero madami namang nagaganap sa ating mapa. In fact, sinisimulan na nga ng Aurora Gaming ang Lord na ito. Hawak na ni Demon Kite. In terms of visibility, hindi pa nila alam kung nasaan si Kendra. Tanong gagawa ng play si Edward. Hindi tatama ang final slash. Si Kirk ngayon mukhang mabibigyan. Apat na tao. Here comes the Mountain Shocker. Kita nila lahat. Live! With the tectonic charge that missed! With the Kelra! With the SOD Lord still as well! Pasa on the Philippines and nandito na! The gold standard sa Ribatan ni Brad! Fast execution, however, tumumba yung Moskov ng Onic Philippines. Pero lumabas na yung Lord, nag-ahabol pa yung Onic. Pana hindi tama mula kay Super Friends. But that was a crucial Lord steal mula kay Kelra. And yet another Lord still mula sa Onic Philippines. Aurora Gaming ngayon, susubok tumepensa. Nandiyan na ang Lord. This is an evolved Lord. Medyo kulang ang kanilang wave clear kung hindi ma-expect yung Summon Force. And here comes the Summon Force mula kay Doming Kite. The Purify is available. Edward! Kay Kirk, si Kirk na naman ang target. Demon Kite, however, sa may batang likuran nakikipaglaban kay King Kong and tumumba ang Sigma Jungler. Demon Kite winning the 1v1. Great defense coming out from Rora. They still lost yung kanilang mid lane turret at actually sila yung naunahan dun sa inhibitor. And Edward with the jump almost catching si Kirk. Pero nabuhay pa rin dun si Kirk because of that defensive item na of choice na nag-Athena shield din siya. And then ngayon with the Twilight Armor, talagang pwede na siyang humarap. Ang interesting dito is yung initiation from Rora. It only took one mistake. Light initiating gamit yung Grok ulti tapos flicker na hindi tinamaan yung Onic na counteract sila. And miraculously, Kelra stole that Lord. But
But yun, Rora nakakaramdam. Walang flicker sa light, ha? So hindi ganun kadali ang initiation from Rora. Ginamit yung SOD. Ginamit na rin For ang the SOD. defense, Still, nandito na. Dumidepensa side ng Onic Philippines. That's one inhibitor turret na babagsak at mai-equalize nila ang mapa with that push mula sa Aurora Gaming. I love that call personally. No, imagine niyo, lugi na kayo sa mid lane kaya ginawa nyo na lahat ng pwede nyo gawin para makuha ang inhib nila. Grabe tong game na to. Sobrang slow burn pero ramdam mo yung utak. Yun, no? SOD timing mula kay Kelra. Oh my goodness. And will be followed up by that jump. Yun nga lang, prepared din naman talaga itong si Doming Kite. Clutch jeans this time. Oo. Hindi na taga-ata. Actually, na-contra niya doon. Si Kelra. And 2-0-1 si Doming Kite. Pero yung 2 kills na yan, sobrang crucial. Bilis nung reposition ni Demon Kite at Dom Kite. Yung Kite Brothers, literal, ang gagaling mang kite. Kasi pag dash in ni Kelra, wala siyang target. Tapos nasa harap pa siya ng Phantom Execution, nasa harap siya ng burst damage ni Doming Kite. So medyo nahihirapan din si Kelra na humanap talaga ng pwesto sa teamfight. Ibang klase din kasi mag-summon force dito si Doming Kite. I think punong-puno ang social media ngayon ng mga highlights ng Harith dito ni Doming Kite. Kung saan ang dami nila na-outplay. But here comes another Lord. Evolved Lord na naman muli ito. 22 minutes in. Si King Kong at Kirk ay nagpakita na. Alam na rin alang Rora kung nasaan si Brusco. At nalugi na rin. Nakuha na ng edit. Yun na, oy! Edward! Final slash siya gamit na pero wala siyang tinamaan. Hinahabol sa Kirk dito with the curtains call. Napasok na first damage. Pero nandiyan yung SOD. Ang tanong, tatalon ba? Nasaan yung retry? 6.7k. Hinawakan dalawang Philippine team. Pero King Kong! The Sigma retry! Look at Kelra! At the top lane! Kailangan umuwi ng Aurora! Nagtutulak si Kelra! Sabay-sabay silang uuwi sa base nila! Pero nakatulak na ng Torre. Sige, may top lane. Tumumpa pa! Si Demon Kite! Lord marching in the middle lane and Onic PH! They're poised to push! Total meltdown para dito sa Aurora Gaming. Makakadepensa pa kaya. Available naman ang summon force si Doming Kite. But here comes the Lord. Nice delay with the Earth and Rampart. Pero si Kirk ay tumitira na. Final slash. Gamit na dito kay Kirk. May imunat, diba? Pero nabuhay pa rin. Napakakunat. Kelra! With the hits! Taking down Yue. Tower lock na ang Onic Philippines. Pumasok pa si King Kong. Pero makukuha na nila ang game number 1. Hawak na ng Aurora Gaming ang early to the mid-game. But with Lord steals back-to-back para sa Onic Philippines, ay napaliktad pa nila ang script. Onic Philippines takes game number 1. Massive meltdown. I'm gonna use your words, Womi, kasi yun talaga yung best na description doon in that Lord fight. Nahanap nila si King Kong, na-poke nila si King Kong, na pa 60% HP nila si King Kong. But then, when the light jump to eventually prevent yung retry, nagmintis na naman at nakakuha ng retry. At si Kirk was so clutch when it comes to like getting in and out of the fights, sustaining. Ginawa ni Kelra, may 9 games sila, mamin. Sinibat, tumamay si Bat. You know what happened for Rora? Nag-tunnel vision sila. Talagang nag-target lock doon sa ultimate na SOD. At ang ginawa ni Kelra, okay, magpupush ako. And doon na sila lalong nabaliw. Nagpanic na yung Rora. They did not have the right moves. Naiwan yung Lancelot after that. Yung nag-back sila, yung back nila hindi na organized eh. Kanya-kanyang win eh. Basta maka-win. Of course, the Mind Game Master. Grabe. Kelra, our Game 1 MVP. Probably the most inhuman player I've ever seen. Hindi na lang na micro, na macro ka pa. Dinaan sa utak and meant clutch Lord steal from the god in the gold lane. Ibang klase naman kasi talaga ang pinakita niyang timing doon. Hindi mo masasabi na swerte lang o tsamba lang eh. Nung kumabit yun, that was the Lord secured by himself. And ito yung isa sa mga, I think, back-to-back naging sobrang impactful ng SOD na yun eh. Yung pangalawang Lord naman, yung katulad na lamang na binanggit mo, Wolf, kanina, ay nag-pause ang mundo. Literal, para tayo nag-Earth R, pare. Tumigil silang umatake, walang umatake ng Lord, hinold lamang until nagkaroon ng mga retribution. Sobrang tagal hawak na yung Lord, pre. Naalala ko yung numero 6.739. Nabasa mo na. Nabasa ko yung number. At naghihintayan yung dalawang jungler kung sino yung unang kakagat na rumit.
victory. It's sadly for the side of Aurora Gaming, it was Demon Kite na naparetry ng mas maaga. And again, King Kong securing that Lord. Look I at think that was the first Lord steal. Mamaya mapapanood ulit natin sa ating MVP highlights yung sinasabi natin kanina na pamamain games naman ni Kelra. Kumbaga yung spear, yung SOD ni Kelra, wala naman talagang stun yung SOD, pero yung sa kanya in real life yung masastun ka eh. Nakita natin, naka-standing ovation yung Rora. We'll not see it through the highlights, but this one, napin down din si Uwe. That could have been a hero na pwedeng mag-clear doon. And big props to the side of Aurora for playing that well. At alam natin yung promise ng lineup nila, they have designed this para manalo ng first 3 turtles, first 2 lords, at makatapos na laro at makapag-siege relentlessly. Ganun yung disenyo at nalaro nila ng tama. It's just that Onic had this magic. And yung Kelra, yung ginawa ni Kelra doon, kakaibang mind games sa totoong buhay ka masastan. Mga kapatid, let's be, kanina pa naman tayo honest, no? Sabihin na lang natin na tama nga, na laro ng Aurora Gaming, yung laro nila, lamang sila kanina pare, nakuha nila lahat ng mga kailangan nilang makuha, and it all boiled down doon sa mga last objectives to secure this game. In which case, as you said, mahika na yun ng Onic eh. Nakuha nila yung mga objectives na dapat talaga ay malinis na mapupunta sa Aurora Gaming. Alam mo, ito yung mga games na mapapasabi ka ang unfair eh. Bakit may mga ganitong player sa Onic? Bakit 5 yung King Kong, 5 yung Kelra, 5 yung Kirk, 5? Parang lahat sila may magic, man. And si Kelra, siya yung investment na sure. Na alam mong pagdating sa late game, hindi clutch eh. Kelra yung tawag. May Kelra tayo sa late game. Yung sinabi natin para sa Onic, lalo na nung pinili na yung CC to si Eason Chin, we recommended and prescribed yung early game hero at least sana na may magandang para pumalag, di ba? Para ang Onic, they know na kaya naman ilaban, kaya naman depensahan, and if you play like this on a defensive level, yung defense ng Onic kailangan na nating pag-aralan sa ngayon, has to be studied dahil yung mga movements nila sa mapa ay nandun na nga, nakita natin na maganda. But I think probably yung biggest na masasabi kong pwede ko i-categorize as an error para sa Rora was yung isang Lord na burst ng Onic kasi yun yung nagbigay sa kanila momentum eh. Hindi enough yung, para masyadong malayo yung 4 na members ng Rora para kumanik kay Demon Kite. And they I think Rora really disrespected the Vision War dito, lalo na dun sa nabibigay ng Mountain Shocker. Kasi nung nailawan sila, sobrang automatic ng Onic, parang sobrang split second ng reaction na burst Lord. Nung nakita nila nag-ulti si King Kong, ang layo nung iba, burst Lord agad eh. Takbuhan si Kelra, dash in eh. Nakita niya yung Lancer mag-isa. Honestly, yung setup ng Aurora, it would have worked 40 seconds before Lord spawn. But that was like 20 seconds. So sabi ng Onic, okay, hawak natin yung river. Kita natin may 3 tao sa baba. May nawawalang 2 lang. May for sure nasa taas yung Lancelot. Pagpwesto nila sa Lord men, bumanat ng konti yung Moskov dun sa Lord. Tapos nung 10k na nag-proc, hindi naman nag-proc, nag-pop ng monster At this point, monster shocker na siya. Pero maiba lang. Circling back doon sa ating early to mid game, as you guys said, gumana naman ito. And that is entirely why ang ating Big Four stats ay napupunta pa rin sa Aurora Gaming. Guys, kung napanood nyo yung larong ito, alam na for a fact na hawak na ng Aurora yung bola for the most part. Doon lamang sa mga pinaka-importanting parte. Medyo nadulas. In fact, hindi medyo nadulas talaga. But of course, now we're still BPI rich guy, Demon guy. Ito yung mga moments na masasabi mo talaga na stats don't lie, but they're not everything. They don't lie, pero they don't tell the whole story. So, but still, you have to commend itong idea coming out from Aurora. Masasabi ko na maganda yung maganda yung pagkahanda nila kontra dito sa Onic. Lalo na yung first 3 picks, lalo na yung slot ng Arlot. Tingin ko, it really shook yung parang